Maupo ka na. Ako nagluto ng pagkain natin. Don't laugh. I know they're not perfect, but I did my best to make it perfect. Pinalagyan ko naman ang pinggan nito, saka nilagyan ng ulam. Kumain ka na rin. Huwag mo akong tingnan. Hindi ako sanay. Lagi kaming hindi sabay kumain noon at ngayon na lang kami ulit nagkasabay kumain. Lagi akong sa office na kumakain. Lagi na lang tayong sabay kumain, Han. This 2 weeks vacation, lagi tayong magkasama. Hinawakan ko naman ang kamay nito na siyang kinagulat nito. Special tayo mamaya after natin kumain. Madami ako alam na lugar dito na pwede nating puntahan. Ililibot kita. Sana ganito na lang tayo. May mamangangusap sa mga mata nito. Kumain ka na, marami tayong pupuntahan mamaya. Sinabayan ko na lang tong kumain. Tahimik silang kumakain. Wala nagtangka magsalita sa kanilang dalawa. Bumalik ang tingin Lara kay Alex. Nakayoko lang ito habang kumakain. Hayaan na lamang ninyo. Saka nagpatuloy sa pagkain. Matapos kaming kumain, pinagsuot ako nito ng jacket kasi malamig dito. Lalo na ngayon magpapasko. Let's go. Tumango ako saka sumunod dito. Malamig nga sa labas. Nakabonet ako. Nakaboots at makapal ng jacket. Hindi tayo sasakay? Takang tanong ko kasi hindi kami sumakay sa kotse. Nope. Maglalakad tayo para ma-feel mong lamig habang namamasyal tayo. Tumango na lamang ako. Nagulat pa ako nang hawakan ito ang kamay ko. Okay lang ba na hawakan ko? Tumango na lamang ako. Ngayon lamang ako hinawakan sa kamay. Lagi kasing sa braso niya ako kinakapitan. Kapag nandiyan ang magulang namin, sa kanya ako kinakapitan sa kamay. Pakitang tao lamang yon. Magkahawa kamay kami habang naglalakad. Park, isa sa magandang park dito. Gusto mo bang mag-boat? Mas maganda kung nasa baba tayo. Makikita mo talagang maganda. Wala akong ibang sagot kundi tango lamang. Hanggang sa makasakay kami sa bangka. Tama nga siya. Maganda nga kapag nasa bangka. Kapag nasa taas ka kasi hindi makikita ang nasa ilalim ng tulay. May ilan ding tao doon. Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Bigla ako nakaramdam ng pagkailang. Lahat ng ginagawa nito ni Alex ay bago sa akin. At sigurado akong pagkatapos ng 2 linggo namin dito, babalik na naman siya sa dati. Hindi ko na kayang makita na lagi ako nasasaktan. Ang lalim ng iniisip mo. Laking gulat ko na makitang sobrang lapit ito sa akin. Ang lapit mo. Hindi ko kayang tagalan ang tingin niya. Ano ba nangyayari sa akin? Bakit naiilang ako? Asawa ko naman siya. Dapat hindi ako naiilang. Why? You're my wife. At walang masama kung halikan kita dito. Halos manlaki ang mata ko sa sinabi nito. Nakapag-iimik ako nang sakupin na nito ang labi ko. Masuyo ang paghalik nito sa akin. Pero hindi rin nagtagal. Nagkatinginan pa kami nang siya na mismong umiwas. Kaya umayos ako ng upo. Huminga ako ng malalim. Biglang nag-init ang pisngi ko. Saka bigla na lamang akong napangiti. Matapos namin sa park, may magandang lugar na kaming pinunta ni Alex. Napakaganda ng bridge na to. Kitang-kita mong ibang buildings mula dito. Can we take a picture? Sambit ko. Maganda kung may memories kami dito. For what? Memories. Gusto ko makita na may memories tayo dito. Kinuha nito ang cellphone niya, saka siya naghawak. Say cheese! Sambit ko sa kangumiti habang nakayakap sa bewang nito. At mukhang nagulat pa ito sa ginawa ko. Kaya't nilingon ako nito pero napindutan nito ang camera. Ang ending, nakangiti ako habang nakatingin dito. Pwede mo ba akong picturean? Go, make a pose. I'll take a picture. Tumango naman ako at sa kangumiti. Tinaas ang kamay ko na parang sinasabi na, "Welcome, California." Like that. 1, 2, 3. Bilang nito sa kabila nag-flash. Kinuhanan ako ng maraming picture. Sasabihin ko na ipa-develop na iyon agad para may memories ako maitatago. Matapos namin sa bridge, nagharap naman kami ng pwedeng kainan. Napili namin kainan is malapit lang din dito sa bridge. The Floating Bridge ang name ng restaurant. Pili din namin maupo sa makikita namin ng dagat. This is our menu, ma'am and sir. Kinuha kong menu, pati ng menu nila. Ang ganda at mukhang masarap. Si Alex ang pumili ng kakainin namin at halos tumuwa ang mata ko sa sinabi nito. Mukhang masarap. Mukhang madami ang in-order nito. Umalis ng waiter kaya't nilingon ko ito. Madami kang in-order? Baka hindi natin yun maubos. Don't worry, uuwi na lang natin ng iba or ibibigay sa mga batang walang makain dito. Napangiti naman ako sa ideya nito. Ngayon ko lang nalaman ang ganitong side niya. Napalingon naman ako sa cellphone nang biglang nag-ring at nakita ko kung sino ang caller. It's Amanda. Hindi niya yun sinagot pero tumawag pang muli ang bruha. Panira ng moments ang malanding yun. Sabi ko sa isip ko, bakit di masagutin? Baka na may miss ka na, nakakahiya naman. Sarkasikong sabi ko, saka pairap na umiwas ang tingin. What is it? I'm on my leave. Yes, kasama kong asawa ko. Saka na tayo mag-usap pag-uwi ko. Yun lamang ang narinig kong sinabi nito. Sakto naman dumating na rin yung order namin.
Biglang nanobig ang bagong ko. Mukhang masasarap lahat ng pagkain. Excited na ako kaya nauna na ako. Hungry? Nilingon ko naman to sa kainirapan. Wala akong pake kung magalit to sa ginawa ko. Hindi ako sumagot at nagpatuloy naman sa pagkain. Kakain ka ba o magsa-cellphone? Sita ko na makita nagsa-cellphone ito. Baka ka-text niya yung babae niya. Just continue eating. Do not speak. May pagkain ka sa bibig. Umirap naman ako dito. Dahil sa inis ko, hinablot ko ng cellphone nito na siyang kinagulat nito. Kakain ka o hindi? Sabi ko at di ko alam kung bakit sinabi ko yon. Okay, kakain na. Napangiti ako nang sumunod ito. Ibinulsa ko ang cellphone nito saka nagpatuloy sa pagkain. Matapos namin kumain, nagpaalam si Lex na magsa-CR. Hi! Nilingon ko yung nagsalita. Matangkad na lalaki, maputi at gwapo. Hello, ani ko. Are you alone? Umiling naman ako. I'm with my husband. Bigla naman sumulpot si Alex. Let's go. Walang emosyong sabi nito saka hinila ko. Nakalimutan ko tuloy ipatake out ang tilang pagkain. Nang makalabas kami, saka lamang nito binitawan ang kamay ko, saka humarap sa akin. Nakita kong namumula ito at mukhang galit. Who is that bastard? Tanong nito sa akin. I don't know. Lumapit lang siya saka nag-hi. Tapos tinanong ko mag-isa ako. Sabi ko kasama kong asawa ko, bigla ko namang sumulpot. Alright, let's go. Umuwi na tayo at sapat na yung paliwanag mo. Napatas naman ang kilay ko sa kawirdohan nito kanina. Galit, tapos ngayon bumati. Kakaiba? Susulitin ko na lamang na ganito siya habang wala pang 2 weeks. I'm sure hahanapin kong ganitong sign nito kapag nakauwi na kami sa Pilipinas. Nakarating kami sa bahay hapon na busog ako. Nauna akong pumasok saka nagtungo sa kwarto namin at tumiga agad sa kama. Nakakapagod ang mamasyal dito, nakakangalay sa paa, pero worth it naman kasama ko siya. Tired? Natigin naman ako sa mumukas sa pinto. Ang sakit ng paa ko, kakalakad natin. Sabi ko naman, saka huminto sa may paa ko. Kinuha nitong paa ko at saka inikot-ikot at minasahe. Napapikit lamang ang mga mata ko habang putuloy sa paghilot sa ng paa ko. Nakatulog si Lara dahil sa paghilot ko sa paa nito. Umalis ako sa paa na niya at saka lumipat sa mukha nito. Hinalikan kong noon ito saka dinampian ang labi. Nakita kong kumibot-kibot ang labi niya na siyang kinangisi ko. She is beautiful and sleep peacefully. Ngayon ko na lamang ulit siya pinanood matulog. Natigil na naman ako nang tumunog ang cellphone ko. Hinanap ko naman yun kung nasan. Wala sa bulsa ko kaya napatingin ako sa suot ni Lara. Nasa kanya nga palang cellphone ko. Kinuha ko yun sa bulsa nito at dahan-dahan umalis sa kama para hindi ito magising. What is it, Dad? Denise is there on California. Kakaalis na nito kanina, kaya mag-ingat ka. Lara ng asawa mo at ingatan mo. Kilala mo si Denise. His dad said, I will, Dad. Thanks for the info. Saka ako pinatay ang linya. Nilingon ko naman si Lara at mahimbing pa rin ang tulog nito. Kumuha ko ng tawel at palanggana na may tubig. Pinulasan ko mukha nito sa katinanggal ng jacket at boots na suot nito. Matapos ko ito pulasan, nilagay ko sa labas ang palanggana, saka ako naligo. Matapos kong maligo, saka ako tumabi ng higa. Nakaharap to sa akin kaya kitang-kita ko mukha nito. Kasal ka ba talaga sa akin? Hindi ako makapaniwalang asawa kita. Hindi ko matanggap na asawa kita. Susubukan ko maging mabait sa iyo, I swear. Hinalikan ko to sa noo saka yumakap sa bibang nito bago pinikit ang aking mata. Nagising si Lara na mabigat ang tiyan at binuhat naman itong mata niya. Kitang-kita niyang nakayakap sa kanyang asawa. Hinayaan niya yun at pinanood ito habang tulog. Ang bait ng mukha mo kapag tulog pero kapag gising, nakakatakot. Seriously? Natatakot ka sa akin? Halos manlaki ang mata ko sa gulat na magsalita ito at iminulat ang mata. Sobrang lapit na mukha nito sa akin. Akmang ilalayo kong ulo ko nang hapitin itong bato ko saka hinulikan ang labi ko. Good morning! Sabi nito saka pinakawalan ng labi ko. Biglang kumabog ng mabilis ang puso ko. Good morning! Sabi ko saka patak mong pumasok sa loob. Narinig ko namang natawa ito. Isinara ko ang pinto ng banyo saka doon pinakalmang sarili. Bakit ang bilis ng tibok ng puso ko? Bakit ba kasi mahal ko ang lalaking yun? Naghilamos lang ako saka nag-toothbrush bago lumabas ng banyo. Wala na ito sa kwarto, kaya nakahinga ako lumaluwag. Are you okay? Napatalon ako sa gulat ng bigla nitong bulong sa tenga ko. Nakakapit ako sa leg nito habang buhat-buhat ako nito. Hindi ko alam magugulatin ka pala. Let's go, kakain na tayo. Akbang bababa na ako na maglakad ito habang buhat ako. Ibaba mo muna ako. Pero hindi ito nakinig. Let me carry you. Anito habang pababa kami ng hagdan. Nakatingin lang ako sa mukha nito. Ang paningin nito ay nasa unahan kaya malaya ko itong pinagmamastan. Do not look at me like that.
Sabi nito na makarating kami ng sala, kaya naiiwas kong paningin ko at maingat ako nitong ibinaba. Pinagsandok ako nito ng pagkain. He is so sweet. Nakatingin lang ako sa ginagawa nito sa akin. Bakit ginagawa mo to? Feeling ko asawa kita. Nilingon naman ako nito. Because it's true, I am your husband. Sabi nito sa akin sa katumabi ng upo. Nagawa mo akong saktan. Bakit mo ba ginagawa yun sa akin? Let's not talk about it. We're here to have a vacation and not to talk about na yun. Sabi nito saka nagumpisang kumain. Bakit ba hindi maalis sa isip ko yung sakit na ginagawa niya sa akin? Nakatatak na yun sa isip ko, maski sa puso ko. Pilit kong kinakalimutan dahil gusto ko mag-enjoy itong vacation namin. Pero talagang makulit ang isip ko. Biglang bumalik sa alaala ko ang topic na yun kung paano ako saktan niyo, physically, emotionally. Kumain na lang ako, tinayang magkagulong isip ko. Saka ako naaalalahanin kapag nasa Pilipinas na kami. Ngayon, I need to enjoy this with him. Matapos kumain, lumabas ako ng bahay. May nakita ko malapit na parke doon. Hindi ako nagpaalam kasi malapit lang at may kausap si Alex. May nakita naman ako isang bata na gumagawa ng snowman. I think 5 years old na lalaki at sobrang cute nito. Lumapit naman ako dito kaya napalingon to sa akin. Hi, what are you doing? Tanong ko rito. Hello, I'm doing a snowman but it's hard to do. Yung mukha naman to. Napangiti ako sa inakto nito. Ang cute niya. If you want, I'll help you. Tumingala naman ito sa akin. Seriously, you wanna help me? Tumangon naman ako. Tuwang-tuwa naman ang bata. Nagbilog ako ng snow sa kapi ng patong iyon. May mga kahoy na nasa tabi kaya kumuha ako para sa kamay nito. May gamit din para sa mata at ilong nito. Wow, this is so cool. Thank you for helping me, lady. Ginuloko ang buhok nito. You're welcome, young boy. Sabi ko sa kapi na noon to habang tuwang-tuwa sa ginawa ko. So, you're here. Kanina pa kita hinahanap. Napalingon ako sa likod at nakita ko si Alex. Napalingon to sa tabi ko. Who is that kid? Nakita ko lang siya and I help him doing a snowman. Paliwanag ko dito. He's so cute. Kailan kaya tayo magkaka-baby? Bulong ko. Akala ko hindi yun marilinig pero mali pala ako. You want to have a baby? Tanong nito sa akin. Malamang, sino ba naman ang hindi gusto magkaanak? Tinignan ko naman to pero malayo nang tingin nito. Siguro ayaw niya pang magkaanak or ayaw niyang magkaanak sa akin. Isipin ko pala na magkakanak to sa iba para na akong dinudurog. Bumalik na tayo doon. Tumango na lamang ako. Nakabalik kami sa bahay at hindi na rin muling nagsalita. Malayo ang tingin nito at mukhang malalim ang iniisip. Mamaya tatawag ang parents mo. Gusto ko nilang makausap. Can I borrow my phone? Kahit isang oras lang tatawagan ko lang si Maureen. Pero bibigyan kita ng isang oras para magkausap kayo. I don't like what she said to you about me. Pasensya sa sinabi niya sa'yo. Ganon ang kaibigan ko kapag nasasaktan ako. Here, use this. 1 hour is enough for you. Kinuha ko naman ang cellphone ko. Umalis naman to pagkatapos ibigay sa akin ang cellphone. Agad kong tinawagan si Maureen. Oh my gosh, where are you? Sabi ng parents mo, umalis daw kayo ni Lex. San kayo nagpunta? Did they hurt you again? Please, Lara, answer me. Hiwalayan mo na kasi ang asawa mo. Lahat ba sasagutin ko? Malamang tanong yan lahat eh, kaya kailangan ko ng sagot. God, saan planeta ka ba kasi nagpunta ha? I'm in California for vacation with Lex. Desperada ka na bang mahalin ka niya? Natigilan ako sa sinabi nito. Kung pwede ko yung gawin, bakit hindi? Alam kong ang tanga ko sa part na to. Susuko naman ako kung di ko na talaga kaya eh. Nag-aantay lang ko ng time kung kailan handa na ako sumuko. Gaga ka? Mag-aantay ka pa ng time? Sinasaktan ka na nga, di ba? I know. Oo, masakit. Nasasaktan ako. Pero mas masasaktan ako kapag iniwan ko siya. Kaya ko pa. At hanggat kaya ko pa, hindi ako susuko. Kapag alam kong pagod na ako, saka ako magpapahinga. Bakit ba kasi ang malas mo sa love life? Mabait ka naman. Maganda. Makinis. Pero sa lalaking yan ka pa napunta. I don't know. May side siya na naging mabait sa akin at sweet kaya hindi ako nawawala ng pag-asa na baka mahalin niya rin ako at hindi nasaktan. Hindi ka ba niya sinasaktan dyan? Nope, he is so sweet and kind. Lagi niya akong binibigyan ng bulaklak. Namamasyal kaming dalawa at pinaghahanda niya ako ng pagkain. Paano kapag nakauwi na kayo dito? Baka bumalik siya sa dati na sinasaktan ka niya? Naisip ko na rin yun. Baka nga bumalik ulit sa dati. Payong kaibigan lang ha. Hiwalayin mo ng asawa mo. Walang patutunguhan yung relasyon ninyo kung isa lang sa inyong nagmamahal. Alam mo na, mauuwi din yan sa sakit. I don't know what to do, Mau. Pag-isipan mo. Pero susuportahan kita. Kung saan ka sasaya, basta't nandito lang ako kapag sinaktan ka niya, ha? Napangiti ako dahil sa kaibigan ko.
Thank you, Mau. Saka ako pinatay ang linya. Natigilan ako na may nag-doorbell kaya naman lumabas ako at may nakita ko isang lalaki. Ma'am, kilala niyo po ba sila? Tanong sa akin ang guard. Who are you? Tanong ko sa lalaki madaming hikaw at tato na ninigarilyo itong bumaling sa akin. Denise, nice to meet you, lady. Nakakatakot ng boses ito. Halatang manyak ito. Mukha naka-drugs pa yata at namumulang mata. What do you want? Tanong kong mali. Nothing. I'm just checking if Alexander is here. Napatas ang gilid ko sa sinabi nito. Anong kailangan nila kay Lex? Kailala ba ito ni Lex? May... Natigilan ako na may humawak sa akin. Leave! Malakas na sigaw ni Alex na siyang kinagulat ko. Long time no see. Nakakatakot ang boses ito habang matiim na nakatingin. Kaya nilingon ko si Alex at yun din yon. What do you want? Pilit akong tinatago ni Alex sa likod nito. You have a beautiful lady. I like it. Nakita ko pang dinilaan ito ang gilid ng labi habang nakatingin sa akin. Don't you dare. Leave. Sigaw na muli. Nagtawanan ng mga to. Hindi ko naintindihan ang sinabi nito. See you when I see you, Mr. Ramirez. Nang makaalis to'y humarap sa akin si Alex. Huwag kang lalabas ng bahay na hindi ako kasama. Maliwanag? Naguguluhan man pero tumango ako. Let's go to your parents. Going to talk to you. Anito kaya sumunod ako dito. Sino kaya ang Dennis na yun? Bakit kilala siya si Lex? Magkakilala bang dalawa? Bakit kinakabahan ako? Nakatingin lamang siya habang may kausap sa cellphone. Nakakunot ang noon ng asawa niya dahil sa kausap siguro nito. Meron na lamang kaming 1 week and 3 days. Are you okay? Tanong ko rito matapos ito makipag-usap. Nothing. I'm just pissed off. Sabi nito saka ako iniwan. Natapos na nangyari kahapon na makita ko yung lalaki nagngangalang Dennis, hindi ako pinalabas na hindi siya kasama. Para bang may mangyayari sa akin kapag hindi siya kasama? Nakausap ko na rin ang magulang ko at ayun nga, hihingi ng pasalubong pag-uwi ko raw.